Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagahim yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawang iti rin bagabigat kada kaya aming sa pada, kahit padaanan nyo papagahim ti pagkasaritaan nga intay padayawon nga ibasa, ti pagkasaritaan ni pagahim ti nga LV nga napauluan, istrikto, kina-istrikto, wano istrikto. Asino dagiti na istrikto? Ni dagiti nga tanagandak, wano asino, padaanan nyo. Di ba kasaritaan ni LB? Kaya padaanan nyo. Kaya pakishare yung program natin. Please share this program. Nagaroon rugyan. Medyo nasa patay ita nga malpas na adalas kan natin darante nga meeting. Kapsat. Sa gadayin artisurat ni pagkayar na yung LB nga napouluan. Istrikto. Dear Manong Nemi, ididamo Manong Nemi, ket kaslasaan ko madmadlaw, nga ti araramiden ni Papa ket kinaistrikto kada kami ngagkabsat. Dawa kam lang agkabsat, Manong Nemi, siyak tinaudi, ilinto ta inauna ni manang ko. Sino nga manang ko, Manong Nemi? Ni manang ko nga Delia. Dawa kam nga babae. No kasano, iti imbes kumanga ni mama, Manong Nemi, ti mangibaga kada kami, no anya trumbeng isuot mi. Saan? Ni Papa. Masapol, Manong Nemi nga norumwar kami, almost ka nakalong sleeve kami, o napudot, Manong Nemi, pati takyag, dinakayat nga makakita, kang runala karudan iti puon ti barukong. No nakabestida kami, Manong Nemi, masapol, nga adda iti babaan iti tumeng. No adda iti ngatuan ti tumeng, Manong Nemi, sos. Dinakayat nga makitkita, iti puon ti barukong, dinakayat nga makita, ti takyag mi, Manong Nemi. Tangrunaan na, dinakayat nga makita ti lupo mi. Nabintas met kadi, Manong Nemi, at siyempre, palang disiplina kada kami ngagkabsat. Numakaring kami, iti bigat, Manong Nemi, no saan nga individual, ti panagkararag mi, agkararag kami ngagagidan. Kastamat manen, Manong Nemi, no sakbay nga kumamit kami. At dapat na kitigundawi, Manong Nemi, no kasta nga bakasyon, when no agalas stress, Manong Nemi. Ayaban na kami ni Papang, tapno di kasta, agkararag kami. No kasta nga orasyon,
Masapul manong nemi nga da ti uneg ti balay sakbay iti alas 6 iti malem no sardam. Adan tumanan panagkararag mi. O manong nemi. Kasta kanong amin manong nemi iti nakairwaman ni Papang. Nagna edisuna iti pamilya nga religyoso, istrikto, disiplinado. Nangaro na lang arudan kadwa kam nga babae. Di kat kahit mga sawon nga talaga nga more nagbalindang istrikto kada kami. Inagbasa kami ti high school manong nemi. Oray no natay hangat siyempo ti klase ting kumkumawat ag-relax. Kasla kang kanayon kami nga mapan makimisa manong nemi. Nakagaygayad ti arwatan mi. Di naman nga kayat ngagpantalon kami manong nemi. Dati pantalon kanu kat para laing ti lalaki. Di na kayat manong. Naaro na lang aro din manong nemi no kasta nga dalang talyawon mi. No kukuyog kami kadala talyawon mi nang runa no mayroon rana nga lalaki di talyawon mi. Agdayday mo dumto ka kusilap ni Papa manong. Aging ka nga nagraduaren ni Manang Delia iti high school kaditi pa nag-college na. Kaskas di manong nemi. Nga kas diya tararamidan ni Papang kadagtungtong palmet ni Manang. Ngayon di siya akong tag-college man. Kasi laglabrabal tayo matentirik na. E puta, kakanahin lang manong nemi oyawan dagiti kaskalaak. Tinopurme mi manong nemi isuda akat nga 22 man. Siyak manong nemi. Ay, susapo Diyos ko. Adalata. Iti babaen ti tuman. At dapat ikon daw manong naming ilis-lis-lis ko. Kahit ko lamat nga pakita ti lupok. Nagpindas gahan ti lupok apay ngilangid ko. Kaya nakabunit daw kabutinas lata manong nami ti blouse ko. Iti aking nga itong butinas. No pa kumamit agrelaksak kumakit ikatek tapno parang matbasit ti puon ti barukong ko. Ngayon no kasta nga, awan ako ni Jabalay, manong nemi, kasi amatan taramide. Kinabud nuna. Gimatangak manong nemi, tinagpadait, tak ti blouse ko, inuporme, wano sayang, inuporme, nga, nangat nga tumatan, ngayon dito'y tumeng ko. Nadabay nagdigundawi manong nemi, nasyak matan italyawan daw, wow! Sexy! Sa ako ba tinay, katindi butinis na kingato, na kimbaba, wano may kadwa nga butinis na medyo parang boon ti barokong ko. Ngayon, saan ko nga amo, manong nemi? Aginupormeak, iti nagayad, iti bigat, numapanak eskwela, sa akong tumapanin dagasan, Diyos usto nga nupormek, iti balay ti kaskwelaak, manong nemi, tapong baliwak. Tato nakita nga, tinupormek man. Hindi ang gagagara manong nemi nga nauduktalan nak ni Papa. When? Naduktalan nak. Tinaranran na din nga ada napanan na iti dayta nga lugar nga asadag ti eskwela. Tamangop ubisina isu na manong nemi kaduan nang ada iti field. Idi makita nak. Nakiktutak met. Idi makita kisuna. Papa? Siga ka din, LB? Sa bagay, tinak ko mainawagan ng tipapano sa nga siga. Sorry. Kamakamat ko manong naming saanan nga nagpakamakam. Siguro manong naming to nagdakam sa diabalay. When? Kinagpeso. Ito sumang petak manong naming. Tanda ni Papa. Nang ipanam na tinakitang uniforme. Sumumot ka! Sorry, Papa. Kaano pa yung nararamidam di kastoy? Kaano pa eh? Itaak lang ako nga. Saan? Gapatay talangan nagsanungasing ka. Kaano pa? Nabayagbasitan pa. O pangitaramin mo, ha?
Aping naramid mo. Apo manong nagalabat itong paitirupak. Apa. No saan nga inanawa ni mama ni papa manon Nemi baka nupungutan na kumabay. Ito mo na agundaw manong. Naramanak, tinakulap ni papa. Agrason nak kuha manong Nemi nga madadamat nga layatan nak. Hanggang aminan nga agrason anak. Kinunamat ni mama. Apay nga si Kayla ti kastoy. Ano to kunam? Apay nga na Kayla ti kastoy. Di kita naduma. Di kita kaskolaan. Marami na ti kaya. Damay ka nagas ka no. Ang lag ni pagpakita ko ni tulog po. Gasan nyo ti. Nakarumat lang ako na yung luma. Lumaan. Naanap mo. Saan ka nagsusumpay? Ay ko. Papa. Ado kumapay ti kahit kong rason man. Yam te ko nangon tunggal agrasunak banal pa ak tarupak. So ananawaan nak ni mama. Kastamatan ka ni ate. Hindi mauman ni papa manong Nemi pinanawan na kami. Pagmaganak mo ti inak, irinto tinimanang Delia manong Nemi, dito nga mintimal alamadin ko. Kitanak. Manano ko mga minagtungpal ka? Hanggang kumana dangdangran nagtungpal ka. Palang salo nga siya bagayatan tinaganak, dakil data nga basol ti anak. Kasi ka manang, saan ka nga umatikas nga mapaspasama kang ka? Manipon idadan nakam ta? Idadata ti high school, kastan ti arwatem. Di ka kanibayat, sabali ita. Agbalbalo ti panawan. Abi nga basta natang nagtungpal ka kini papa. Nagtungpal. Tapag saya atak. Itong makapagturpusak, kadang na pagtrabahuak, kadang danton asawa. Mabalin tumatan nga. Baliwak, tiyan niya malakait ko baliwan. Nga maging ka nga, dakabalit ti poder, da kita naganak kan kaading ko. Awan sa baling nga masurot no sangas isuna. Namdiya ka mo, manong Nemi, damat nga nagrebelde, tiriknak. Siguro, di lang nagagara nga nairana nga nakita ko na. Intultuloy ko lain, manong Nemi. Ti sexy nga panagan-arwat ko, nukastang awanak sa jabalay. Adaman di gundawan nga, may nakatasisiiman, ng imposible. Saklat sisiiwan nan. Mangliwat itrabaho na, tutno may naklasima. Kang runahan manong Nemi ngayon bilin da papa kada kami ngagkabsat. Kat sanggang pa lang nga makinubnubyo. Kas tinaramid ni manang awampulos itiga damag ko ken talagamit nga awan ti boyfriend. Ken awampulos manong Nemi ti mabaling maawat. Nga umay mang pasyan kada kami dito'y balay. Kabayatan ngagbasbasa kami. Hindi adda ako ni Teacher Jeer manong Nemi college kad naggraduar maten ni Manang Delia. Namamuk manong Nemi ti lalaki nga muna nga magpitik ti puso. When? Iso da ito ni Tommy. Tsaka mo, tan inawis nak di ka skola na imas kano. Iti makan, manong Nemi, iti may sa karinderya. Uso nga makan, manong Nemi. Si Moro takmet. Adamat iso na manong Nemi, nga giseserm. Kung ako man lang no, tagyan di karinderya, puro babae. Adamat pagayam lalaki. Hi. O, manong, apay. Servidora ka? Bakla ka? Ado kami ti customer. Driver ak dito sakti ag-deliver kada kita order. Sakti ag-drive kada ito yung service car. So pick up dati aking kukot kalendarya no kasta nga ada ag-order nga ado. So nga driver
Servidora pa yan. Diyan mo manong name no anyat adda ni Tommy. Tore no sandak ngawisan ni kiti ka eskolaak, ori siyak ti mapani ti karinderya makitak lang ni Tommy. No adda dagiti kundaway nga awan ni Suna may liiliwa. Aging ka, iti may isang agundaway nga magmesaak manin manong name kat iso iti nang iserve kanya. Tinugtugawan nak natin manong. Kumusta't pa ng basam? Stoy. Ada nobyom? Jak pulos makinobyo, gingga jak makapagturpos. Tapay. Isud bilin tinghato. Bilin nga po Diyos. Bilin ni papangko. Distrikto nga papangko. Ano? Sana kasi tinuporme. Nuwagawi na. Isuot ko tinakagaygayad ng nuporme. Sus, aging ganati. Babae dito man. Di tapay kayat, hampay kayat ni Papa nga makita natin po, di barukong kung sumasapong nga nakabutinas amin ti blouse ko. Sayang ti kiniseksim sa mong ipakita. Dadang ka kami ti stricto nga ma. Kasano nga may ka mapasyar di balay? Oh, may ka mapasyar di balay yo. Oh, saan ka mabalin? No, malaksid no, makapagturpusak ton, kas lagi ni Manang. Iti nakapagturpusen, sa adamatad trabaho na agaw-awatin ti agpasyar kang kuwana. Di sa kanto laway ba pasyar into nagretuar ka ang trabaho. Tapos kuman pasyarin na. Because I love you. Si Kaum. Aman. Oh, baka dat nobyom. Ay, nobyam. Ito lang nga mariknak na ito nga mariknak. Para kan ka. LB. Because I really love you. Bola. Aging gangadyak na pupuutan ng manong naming inaklon ko ni Tumi. Nung kasta nga bakasyon, kadag pambarak manong naming anak diyan tigaskulaak. Manong naming nakagayagahid to di arwatek na nakalung slibak o rin nakabudpudo. Kasi lamapanak lang manin makimisa. Ngayon, agsukatak to manong naming nung kasta nga makadayokan sa dibalay. Kadag sana, kita kami kini Tumi, Timol, manong naming. Nakaragsak kami, manong nemi, mapangka magboyo ti sine, mapangka mag-shopping. Kumusta't man nagbasan? Sure, malpas din na ito ag-porcher kail sakton. Di na mamin kredo harak tumaten. Iton ka nung harap nga na, kasawa ta. Kasawa. Kasi kakayam. Kumusta man trabaho? Agun orno nga kay kunak kumangem kanahin dapat nagtawag sa probinsya. Taga-probinsya ka? Kaputirigat ti pa nagbihagi makdi sa syudad. Tapno nagsapol trabaho. So nakastrike ak nga driver. Driver iti karinderya. Sa extra no ko nga agi-serve. Agun orno nga para ti pa nakaituloy ko mati kursok. Agbasbasa kang samon ituloy. Saan? Di probinsya mi. Anat korsom? Agricultural engineering. May engineer sa agriculture? Wala. Api ngamin nga, kasat ng pili mong kurso. Kahit ko nga, mapaduras to di basit nga daga. Nga, asa-asi kasuan na tatangkin nanang. Anang daga? Taltalon? Kamanggaan. Kamanggaan? Ayan, di kita manggang native nga mangga. Oh, mayat Mayat ang kahit ko kumapit, adadag makaadal. Ken, adadagang saan nga maususar. Sayang nga rod. Anang nga dagadagday? Mabaling upaan. No, danto kwartak, gatangag. Meaning nakurapay kayo? Tatangkin na ng tiawag mi kadagit naganak kada kami. Tagaw-away, taga-probinsya. Da kayo. Na kami, dududwa kang lagkabsat. Napinsa sa trabaho ni Papa. Nangatong pwesto na. Sa adamat sang kabasit nga negosyo ni Mama. So okay kami. Iti kasasahat ti panagbiag.
Yung tsakla kaya distrito ni Papa. Sobra. Dalang gundaway nga maladawak. Uri 5 minutes lang. So, ungat. Sausawaan na kami. Kang runan na unay. Ipaharit na kasut arawatek. Iliblibas ko lang. Siguro nasa nga kasut arawatek, di na kumatasirigan niya. Baka di mo nakita ti puhon di barokong ko. Di mo nakita ti legs ko. Or anya kumat kasasahad mo. Or anya arawatek mo. Or kumano, nakakumot ka. Na talaga nga, sikak itikis ti puso. Tsakla mo, mga agtultuloy nga boyfriend ka, kadagturpusak ton, kadagtong trabaho, baka sana kakayat ni Papa. Anya? Panipapag mo kami nagdesisyon. Sa bagay, kinabailakon nga sinupyat ti pagayatan ni Papa. Supsupyat akon. Sa angisot mapaturay. Damat adig iti gundaway nga ti ama, uno naganak, madimot at isurod at naganak. Aping hasandang ikan ti waya-waya da kita nak, nga mga ramit ti kaya halak nga dakes. Ti kasta nga lang dakes ka di. Saan met? Sumuro taklot uso, di ba? No di panawan dagat kasjay, itamat na nakat sa anan, kastoyen. Nagbaling nga rod manong naming nga nalimad relasyon mi kinitomi. Huwain manong. Dadlanagag ang mga maduktalan nak ni Papa. Ang mga ti may sagundaway nga kuyog kami kinitomi kat biglang anda ni Papa nga makakita kada kami. Nangrona nagkuyog kami kat akbayan na. Sus, nutong pa edit naramid na baka kutar ka dadalong taramidan na kanya. Again ka manong namin nagtultuloy ng umawawat ni Manang Delia iti shooter na wano ag-ararim kang kuhana dito'y balay. Huwag, tsak nukat makasaksi. No sino dagiti umay. At dagiti kundawin nga sakti magilukat tiri daw. Again ka may salaengin tinabati manong namin. Niso da ito ni Kuya Dan. Nanumayag pa siya ni Kuya Dan manong namin nakakutse. Nakapurpormal, adalata 3 red roses ngitid na kini ate, kana dapat chocolate. Ganito ta magustuhan met di Papa ni Kuya Dan manon nemi. Gabuta baknang dagayam. Kaya nga manon nemi at dan relasyon di kiti dua. At kalpasan laeng iti 2 bulan na jayan nagpropusan ni Kuya Dan. Imayan di kita naganak kang kuana manon nemi nga napagsasaritaan dan ti kalaysa. Manon nemi. Kasta ko ni tinagsak ni Papa manon nemi kabuta. Makiabalayan kanu iti adamabalin na. Amalaksid, manon nemi nga danapintas nga trabaho ni Dan isupay ti magiraprapin amang mamanage ti may sanga-sanga ti negosyo da manon nemi. When? Kahit kas nangeg ko nga salitaan, ang grande akalaysa, at dadagusen manong nemi, nga naipatakder nga balay, nga pag naidanda nga duwa. Kaya nga manong nemi, itinalpasan ti salitaan, inasatganak ni Papa. LB, pa, kumusta pa nagbasam? Mga sinapod Diyos pa, agradwarak. Agradwar ka. Kas kinimanang mo, nakapagturpos, nagdaan din na sa trabaho, kang karoon rati amin, maadaan tinasya at nasawa. Adan bukod ng balay. Napintas ti trabaho, limano mo nga dan. Kan posible nga makatawid ka na iti kinamak nang di dinaganak yung kuwana. LB, tuladem di manang mo. Papa? Nagaskas daw ka rin na di kang bagakang ka? Sino ko matirumbeng nga tuladem no saan nga ni manang mo? Ni manang mo, tinagbalin nga idol mo. Awang pulos ti sinupring na napagayatak?
Gabuta na pagsayatan na. Nagtungpal, hangakasken ka. Among mat ka. Analimad lang ang araramidem, timang susukat, terwatam, nadakan tiruar. Papa, ken maduktalak lang ada boyfriend mo. Pagsardengan ka, pagbasahin. Hindi nagraduara kon manong nemi kada damat ng trabaho. Gagangay lang ang trabaho manong nemi. Kababaan lang ang posisyon iti pang opisinaan. Damdamok nga ro, barbareng may promotak to. Haging gawanom. Ngayon jaya matan ni Tommy, iti pa nagkalay sa amin. Tommy, saan nakakayat ni Papa? Labi nga ni Papang masurot. Nawabaling ka, diyak kayat nga suplingen. Tadi nakadipat-patik. Ipat-patik ka. Ngayon patsyak nga saan nakakayat ni Papa? Imagine nagraduara kon, sika. Hamot may tulad ti pa nagbasam. No talagang ipat-patik na, Calvi. Saan at pagayatan ti amam, titong palam. Nakasakahanak ako mga mangilaban. Tikalintigang. Habi nga man gumanat ka. Kaya't ko, ang mapasama ka. Mabutay nga, ang mga numapukaw ka. Apoy ko mapukaw na. Anya tayo mo, into maduktalan ni Papang mo nga, adanobium, ketsak, di adada nga. Agbalinto nga, naistriktukan ka. No talagang ipatpatig na. Saan ko mga ni Papang mo tipatungpal? Paano nung tagpahinga mo na? Manong Nemi, iti day tanga imbaga. Kasla nagpauyong mo ten, Manong Nemi. Why? Kasla nagpauyong mo ten ni Tommy. At hindi kitigod na huy, Manong Nemi, nga tawagak, saan nga sumungsungbat, ag-texak, saan nga ag-text back. Kanintong kakaiso na Manong Nemi nga sumungbat. Pasensya kan, bisyak. Ito ka din nagbasulak kang ka. Api kasta ka maten. Ang ka din rurugan kan ngalipatan. Tommy? Kapot ka saan ba na pagbanagan na? Saan ka na po doon panagayat mo kanyak? Saan ka nakasaka ng mangilaban, kalintagam? Unang mangilaban, panagayat mo kanyak? So kakayat ko lang nga, rugyan ka ngalipatan, barbaring kaya ka ngalipatan. Yung tsaka mo. Di ka nito nga panggip ka ngalipatan, damurmet, ngagikis ti poso. No talaga nga sa mo kayat, nga ilaban, ti panagayat mo. Napimpitas no. Agkulap na pailan. Saan ka tumutawag? Di ka matawtawagan. Di kasla nagsinatan no kasjay. Takang ka di ang kasta. Di kahit asawan. Di sa mo palang ilaban. Di panagayat mo. Tumidyak kayat gamapukaw ka. Sika tinagsak ko. Kain kahit kung ipanagdag kang kahanapudnot panagayat ko. Pues, mayat ka ko nak. Nga niya. Ay bak na ginaganak kanyak sa di probinsya at umay na di syudad. Kat umay kami mga sasawa. Anya? Basta. Umay kami. Pakamuang kang tulahangan. Ito na dandapap. Datatang kininahanan ko. Dito'y syudad. Kat umay kami sa balayo. Allah! Tumiyamang ano? Ngem inarabid nga talaga manong nemi ni Tommy ti amin. Sagbay manong nemi nga dimteng da, may salangin nga oras nga ta.
sagbay nga namnamay ka dumtengdan. Isundad ng turid ko pa nang ibaga kay ni Papa. Pa? Ma? Oh, hindi ba naman madlaw ko nga slada urayem. Numanin tumakder ka, magna, tumandag ka dito tawa. Talaga nga dururahik, Papa. Mama. Sino? Ti boyfriend ko. Grabo ka dito dan trabaho, kat boyfriend nga sikod, ti mo, nga di mo pa'y impalubos nga umay na ka ako mga pasyaran, tapno umuna ka mamad nga makita mi, gan mamamumi. Sorry, Papa. Nabayagan relasyon mi. Nieta! Di kan kahit nasawin nga sinipuri mo, di pa pagayatak. Lino ko na. I'm sorry, Papa. Idadak pa lang ni fourth year ang relasyon mi kini Tommy. Sino data nga Tommy? Umay dan tumadam naman kadwa na di parents na Papa. Umay na kanon asasawaan. Anya! Natangken ti ulo, LB. Natangken ti ulo. Kita sinureta na Tommy. Anyat kinatao na? Anat tinradwar na? Wampay tinradwar na Papa. Anya! Titrabaho na. Driver. Driver ti kumpanya kasta. Driver ti may sa karinderya. Amum ka ti bagbagam, LB, ha? Ay, honey. Ay, sangkal punto na kasta. At high blood mo. Porin, tapamat patapat dati ka anak mo. Mangpatao dito sakit ko. Yung baga, kuha na nga masapong nga tituladan na kinimanang na. Ngayon niya tinaramin na. Isudan na kita, Papa. Manong naming bilin, idi na Papa, manong naming awan tibang paspastrik kadakwada. Ngayon, siya ka mo. Napag kumatinlukat tirinaw. No awan ni Mama, mga anawa kay ni Papa, manong naming jakla amon. Ni Mama, manong naming tinakisago, karagitnakan na kanitomi. Kalbasan niya mamuk ni Tommy kang kuwana. Kat idasalud-sudan da maron nemi no sa dinot ayan ti ama. Kastoy na eh. Ang sakit ti ulo ti asawa kiso ka. Saklatan di makisarita ka na kayo. Anong araw na balayan. Balayan ko namin at kastam pagtungpalan na. LB. Talaga kayat mo ka din di magkiasawa. Umay na nga rin asasawaan din, Mama. O rin na umay na ka asasawaan din no sa mo pa kayat. Kayat ko, Mama. O rin kas dyan, desisyon ti Mama. I'm sorry, Mama. Ay, tag ni Tommy. Pakatayak na po ko kisun. Abalayan. Awag kumati sa bali nga masurot no sangat ipagayatan ni gidanak. Ala, mairo duwar tumitlaeng ni Tommy ti Corsona. Maidalay lang. Adalang amin na naggastos sa mitiya na palabas iso nga na isarding na tinagbasa. Mga asin na po Diyos, no dumteng to sa swerte, may tuloy ng tutagbasa. Kasta nga peso, ma'am. May tuloy kong tumatlang. Ipagpatig ko ni LP. Kaya kahit ama po ako kiso na. Ngayam kasarwara din. Kaya sumupyat ba dyan asawa. Ay kada saan ngay suda. Hanggang natin ti masurot. Tabalayan. No saan nga naging tinag-adnat. No kayat dan nga talaga. O rin na pawilan tayo na. Baka kahit no adadang aramidan dati kay kayat na. O rin, pawilan tayo na kas pagarikan, kat nagpimpinatag na, baka agdernada nga sa nga malpasti kasar. Dinamadma din to. Amo yung amin kakapsad. Ti kayat ti asawa, kat kas iti bihag ti kapsat ni LP.
nakaasawa iti adamabalin na kata eng grande ti kalaysada. Alagat mapasamak tuleta balayan nito na kwartada. Ngem kadagito pa lang kakit mabalimit nga mangrugita pa lang agkalaysay ti sibil. Sangwanan ti mayor, no sangwanan ti huwes. Ito importante, ada makunan nga, pakagitaan nga gasawa dan. Tamnurugyan dan tinagdan na. Ikat no, asawa am tundan ako, Tumi, di iyawit ko tun sa di probinsya. Sa di ito nagtrabaho. Sa di ito matngituloy ko nagbasa, ma'am. Ay, sus. Mama, please. Mabaling kami matnatangag kalay sa kinitumi or dakilang timang takder or saan nga umay ni Papa. No talaga nga dinakayat ti umay. Katkasta nga ron tinapasamak manong nemi. Nagkasar kami iti usangwanan ti mayor iti lugar nga ayan mi. Nasaan nga man ti andar ni Papa. Manong nemi naragsakak ko ma. Ngam kurang tinagsak ko. Tawan ni Papa. Nadlaw manong nemi na Ate Delia tilangak. Saan ka nga naragsak? Naragsakak ko mamanang nada ni Papa. Isudo takim baso. Sika. Gabot na sinupiat mo ni Papa. Linaksid na ka ni Papa. Ape ka tinagtinulad. Nakasaysaya at ni Papa, iti asawat. Nakasaysaya at ni Dan kay ni Papa. Kang kanahin da nga sumarasarong kar, iti balay. Nga makisasay ito da, kanigid na ganak kay ni Dan. Natalita nga ron. Nakiasawa ka taga probinsya. Iyadayo na ka, iyawid na ka sa probinsya. Anat, obram sa diyay. Nakapagredor ka man, kinadaman masapulam ito ang trabaho sa diyay. Ang imawang iti-ad at syudad. Baka saan na kang ipaayan, tinapintas nga balay. Anya ti klase di balay da sa diyay probinsya. Baka maramar poog. Manang saan ka kumapatag sa otikasta. Nagpadpada ka kini Papa. Hanggang ako nagpadpada ka mo kini Papa. Nagtungtong palak lang yun, Papa. Kitam tibiyag ko ita. Nagtrabaho kami nagpadpada. Kaya nada nagpitpitik sa saklot ko. Dahito yung timay kadwa ka na kam. Nakaragragsak ni Papa. Nakasta nga umay jabalay. Kat ay ayaman na ni John. Ti apo ko na kanya. Manang. Siguro maawatan to ni Papa ti amin. Awalat amo ko natin ko. So, ano kas pagarigan ta, agrigat kanto, iti sidong ti lalaki nga pinilim. Baka di na kanto pulos matulungan ni Papa. Kaya baka mat no, awantot may tulog ko ken ka. Tada ito't kinaykayat mo. Hangka nagtungpal ka ni Papa. Sa anak nga dinulan. Manong nemi, kalbasan ti kalay sa seremonya, iti sangwanan ti mayor, manong nemi. Iti gagangilaeng nga restaurant, manong nemi, tinapanami, kaselebrasyon, ti panagkalsarmi. Nga, so magmanulang, manong nemi, tinaayaban. Saan nga imay, manong nemi, ni Ate Delia. Saan ganun naruam. Nga mga niti, gagangay lang nga restaurant. Nilang mama, manong nemi, tinangkuy-kuyog kanya. Itinaghani mo na mi, manong nemi, napang kami, nag-check-in iti hotel, idinto ta imunan nga nagawid, digit naganak, kenkuwana, kanda dumapanginadang hamagyanda, nagawid dan sa di probinsya. Nga da kami, manong nemi, kalbasan de di nga nagrabiin, nagpatnag, manong nemi nga ninanam mitiragsak. Gagaya na yan.
Apang kumaten ng rubuhat di kita rawatek tapno sumurot akong kang kuhana. Kalpasang nga inak inpahilan iti resignation ko iti trabaho. Iti balay manong nemi simrek kami nga duwa iti asawa pinagtugaw ko. Ni mama manong nemi ti masinag. Elby, irubat ko di kita rawatek. Sumurta kon keng kuhana di probinsya. Ni papa. Ore adda ni papang mo. Di mo tupulos makasarita. Dahil tatimbagana. Gumanad kid dia. Na makapanaw kayo ang tapno. Tapnawang ka. Nabaling ka din nga kasarita iso na mama. Ano ko matrubel kapag saritahan niyo? Ipaawat mo? Ipaawat mo nga pakaragsakam tinabasama. Amumatin kinistrikto na, amumatin ti desisyon na, noan niya tukuna na kit saan ang mabalbaliwan. Kawaga karod ni Papa. Tawari lang ti cellphone ti pagsaritahan mi. Tinawagak manong name kat nang kutiring ti cellphone ito unag ti kwartuda. Ada dyan ni Papa. Imbes ko makasaritak manong name nagtarusak iti kwarto nga pag-isumat manong name na rekap nga nailak. Papa, please. Gustong batam ko mga tawag ko. Papa, please. Please, Papa. Please. Imura yan at ninaramin ko manong na. Inulit-ulit ko. Tinangtawag kan ko na. Saan nga sumbatan. Inulit-ulit ko tinagtugtog itiri daw. Saan nang ilukatan. LB anak. Pasensyakan. Imawan sa balik yung basol na sangas ka. Hamat karot na mabaling na siyak tag-desisyon. Pinatas ko ba't na kinasarita ni papang mo, nga rumbeng nga awatan na desisyon mo. Ngayon pulos. Siyak pwede ka ama na. Ngayon saan ka mapukawan tinamnama anak. Dumdeng tumitlang ti ko taway. Kung nakamanan no saan nga kabailan, tinaganak, banglasit ti anak na. Kasi ti pagbagada. So nga kunak. Saan kanto uma-uma, mang-tawag kini papang mo, mang-tetext keng kuwan. Kaya dumteng to ti gundaway. Nga maamiris to ni papang mo ti amin. Sabi ko mama, sabi ko ma. Kasla na bantot, uno na dagsan ti riknak ti barukong kumanong naimi nga simurot kinitumi. Iti kadami ti bas nga gawid iti probinsya manong naimi biyang kulat na tinagsadsadag kang kuwana. Nga rarakupan nakmet nga aprusan na digiti po ko. Saan ka mapukawan tinamnama ko na ni mamang mo? Kan saan ka matamangin mulmulat gora kini papang mo? Diyak ninamnama kas na ti mapasamak. Umapapalaki ni manang ni Ate Delia. Kasli isulaingin ti anak ni Papa. Talaga nga, hangganawin nga mapan ni Papa, iti ayan, damaanang. Baka no, umay tumad sumarungkar, umay dan tumad sumarungkar di probinsya. Wano saan, datat sumarungkar ka nakwada, marang no, maawat na kanton. Maawat na kanton. Kansa mo sa dahan lahat nakatawagan, teksan, kumustaan. Iti probinsya manong nemi nabang-aran tiriknak. Nagmayat dito eh. Nagpres ko ti angin. Nagbayat na kitain na kiti mula. Ti taltalon. Ti turod. Nagyaman ako magusto nito eh. Ti balay yo. Beto eh. So family house yo.
Ti amok ket ko ha. Kas na ko na ni papakit baka marmarpog ti malayo. Hamat na. Mabalimit ko mga awagan ti papangkin mamang da papa datatang kininanang. Ang imisod na kayo mamang amin. Wow! Ano na nga mula? Isunod ko ako nga kamanggaan. Kamanggaan? Basit pa lang amin. Kahit ko mga nayunan. Sa mesa. Adaligdi kong dahoy nga hanggang napindas ti bunga na. So, nakaskasano lang. Ito makapaggraduarak. Malasit ng trabaho to. Dato ta si kaswek. Kamanggaan. Amo na pintas ti bunga. Ado matkat. Ti may mga kwartami. Aglalalo na ado. Kan sa alang mangga. Kan sa dyan nga area. Dito do ko na nga bakante nga luting nga sayang no saan nga marami da no. May patakdaran din na pintas nga panggadahan. Pagpataudan ti kwarta. Mabalimping nga sakaan mo no, saldahan mo no, mabalimping nga upaan na dyan na daga. Okay dito ya. Okay mat lang? Probinsya nga rod. Napit na sa pagbakasyunan, pag naedan nga rod. Dito tayo nga, naedan. Katngas kasano lang. Sadya ito nga banda, isot pang ipataktaran at balay ta. Jay? Nagmayat. Gusto ko sa dito yan, tibalay ta. Manong naimi aumet, ti sa pula kung ti kinasya at dagiti na kay kamangat. Nung mabalin, manong naimi kat santak nga pagtrabahuan to, nagtibalay, ngayon ko nakadakwada manong, nga isumat ti na kay ruwapak. Ta, inobligasyon met idi ni mama, manong naimi ti nang isuro kada kami nga kamsat, no kasano, iti agtagibalay. Manong naimi, ada nang pautang iti asawak ti panangituloy na ti panagbasa na. Kabaganda kanungan da abroad. May tuloy ko man lang ti panabasa. Tadig iti urnong ko, nasapsapulat. Urnong ko kinagastos din nagkasarta sa nagastos na tatang kininanang. Paglagi din, tatakapagyami nga, nasarsaritaak. Saan ko kami sinerdengan eh. May isa lang katawad ko na agradwarak to. Manong nemi simre kakit trabaho itinabuulay nga probinsya manong nemi datomi. No kasano tikababat swaldok manong nemi dyan syudad at dabasit bababana. Nga mahali ko nak sa anak ba't amarikatan. Ada mo dagiti raprapin ko manong naming online business. Alagamit nga uso iti manong nami iti cellphone kan kastamatan iti social media. Ngayon saan ko latamat na sarsadayan manong naming mangpanda sa makisarita kanima pa. Tunggal sakbay maturog kami ti asawak manong. Sakbay nga kararag kami. Tawagak ni Papa. Ulit-ulit agring. No saan na nga sungbatan ang teksak. Pa, kumusta kayo ka ni Mama? Da kami? Okay kami. Nasiya at kasasad ko to ita nasiya at digiti. Takay kamangat. Adamad la trabaho titoy. Ti asawak, intuloy na, itinagbasa, tada ng pautang keng kuwana. Iti pagbasa na. Okay dito'y papa. Nagpinasalon at ko dito'y. Kaslakay kahit ko pa yun dito'y. Ngayon dito syudad. Pa, sabi ko matamawatan dakton. Pa, agteksbak kay kuma. Pa, sumumpat kay kuma. Ngayon kaskas di manong name. Ngawan ti mauray ko nga teksbak na. Kaskas di manong naming tawagak saan nga sumungbat. Umanilatan ni mama manong naming tawagak. Nukasta nga talaga nga hanak sumbatan manong naming ni papa. Wapay. Barikatang karita. Ang problema dito mama. Ang ni papa.
Kaskas di nga di ang text back, kaskas di nga di sumungba. Ano sama? Is kinayat mo. Kastamet manong naimino tawagak ni Manang Delia. Hello ate. Ala no anat ibagam. No da problema aon may tulong ko. Manang mita. Anda kan nga ron mat problema. Abi nga ron timawag ka. Tilang problema kat ni papa. Saan lang nga sumungbat. Awan pulos text na text ko. Kaya ka naman ko na kaya kaedi nga samong sa rastad nga latay suna. Kaya kumusta naman da kayo da nga eh. Akit okay kami. Okay na okay. Pasig nga konti may kaduha nga anak mi. Kini ko yung nga dan. Ada dan tiraksak mi. Kapat anak mi. Nagpintas ti balay mi. Kompleto talikamin. Ada may sa nga katulong mi. Kan may sa nga yaya. Oh. Kang ganahin ko mo may dapapakin mamad ti balay. Magustuhan na nga ayaman na kita anak mi. Kas lakay kahit napagin din, tegyan dito eh. Kaya kasama tanda kita katugangak. Kang kanayin na kumay ito eh. Kung saborang karaka na kita anak mi. Nakaragsak kami. Kaya nung hamat masama na papakin mamati, may subarong kar, na kami di magsarong kar kada kwada, nga kadwami na kita anak mi. Kaya anak ibagbaga ni papano ko. Bagbaganak, agbalinak ang napudno, iti asawa. Ibagana nga, bagbaga ka na rin, estimarek ka na rin dikiti anak ko. Ito ngasla kahit nang ipatawid, kanyak na dyan, natawid na. Kat, anamat, ama naman. Tika di ba biyag mo, ti pakadanagam, di na pakadanagan. Adabukod ko nga biyag. Adabukod ko ang pamilya. Kaya kasi dyan nga makibibiyang lata ni papa. Madi ay sakit mo sawan. Awan, di napakadanagan ko nakmahit. Ano dyan bagbaga mo nga no makibiyang ni papa. At na ginagundawing makibiyang kadagiti baan nga saan ako mga biyangan. Nangruna iti panag-aramat mo no pakasagnan iti kwarta. Kapay. So ka anak. At na nagiti rumbeng nga biyangan ni papa. Okay lang. Ngayon nagiti rumbeng nga saan nga biyangan. Kat biyangan naman eh. Nagiti kakuram ni papa. Saan mo takasta? Ang ko na akon. Idi adaki di babaen na awang pa'y pamilya. Natudyo ngayon may tamad tinanta, ada pamilya, ada asawa, ada anak ko. Akit amin hambod nga nga amin nga ibagana, akit tubuhin ko nak, no? Di ka supyatin mo tayo. Rumbang na unay. Gabuto sa ambod nga rin gumayan nato para kada kami ti asawa. Katwin. Kung nakaspagaligan ta, makagura kanyak, okay lang. At naman bukod ko pamilya, kat okay kami nag-asawa. Kat siya ngay. Manang, umapapalakin ka. Kat nagayam, umapapal ka kanya, di ko ang aming customer, tinaramid mo. Daking basol, sika, gagakanduman kami. Manong nimi nagraduar ti asawa na irwar na dagos ti board naman. Nakastrek tinapintas ka trabaho manon nimi iti provincial capital. Iti agriculture office manong. Kaya dito yung manon naming impakat na terapaap na pagbalinan ti bakante nga luteng ibagbagana. Nagloan na kiti bangko, sweetheart. Oh? Nagloan ka, hindi mo ibagbaga kaniya? Nagloan ako na kung abay lang. Nabano ka ng iman? Ket? Matungtong palag darapap ko. Diyan niya. Umuna. Kasaritak taking ko katinalawa nga daga. Nga sudag nga abay, ti kamanggaan. Ket nayunak kada dupay ka mangga.
kit mabayag mo orayin at. Sus, ano na kita bangga, listo lang orayin. Saan na nakas idi? Nakabimbin na si teknolohiya ka na gito eh. Saan nakas idi, tiyampo na papang mo. Si comment, katuin. Ayan, di ba? Ano na kita masayod itan? Na kita instant. Kalpasan na. Katuin. Ano dan ito nga maasikaso kon? Na kita adang nga mangga. Katros kasano lang, kasaritak na papa, datatang kininanang, nga siya ko niti mga asikaso, kanagini manggaan. Kaya iso na nga rin. Ang bali adamat pa nakamagid at a porsyento na maitad katakwada. Kanti bakante nga lote, kasaritak man tento upaak. Ano ti pastig mo sa jay? Napintas. Kapag aramidan iti fish farm. Fish farm? Piskarya? Iti bakras dito. Ada nalitaw kan na adalim nga waig sa jay. Isot pagkapuan ti danom. Tablog balimat lang ako ng running water. Hoy. Glaing kan. Kaya ginirak matgaya mo. Diba? Yung pangalam ti po unam. Aglunak nga ron. Kalori siya ka, glon ka man. Tamain na yun. Kaya nitultuloy na antisedes, ibang tulong kanya, di ada di Hawaii, anang tulong ti panagbasa. Di ba utang mo tinarain tada? Utang ko, yung bayalag to. Ito na no. Ito no, matunggal tarapap ko. Halaga? Manong nemi kaslasangan na pupuutan ti panagtulid ti aldaw kat ni. Kasla idikal man lang manong nemi ng imbaga ken inaramid arinogyan ni tumi dikiti ibagbag imbaga na ken arapap na. Instant, kasla instant manong. Napasama ka. Inidamo na tag-harvest manong nemi ti panglawain kapiskaryana. Bagong manong nemi. Fish delivery ti may manuda. Kitni. Nakakadado manong nemi. Naglalapsat. Nagtatabang at tilapia manong nemi. Saan lang at tilapia manong. Dumay paltat. Nagtarangan pag manong nemi kada kita yan. At dumapay klase tilabas. Kahit idi manong nemi taagbungan dagiti mangga nga dati manong nemi manggada nga pinasuyutan na tinapinpintas kanu nga pagpasuyot kapag dagiti alumatan nga naman hapo manong nemi narnooyan nga busel kadne aw matimadi nga tiyempo nga dimteng hamat ka nagbagbagyo kada di nga bulan kada di nga tiyempo hapo manong nemi kasla, nakaskas daw. Hindi ta, makitan manong naming nga nakadado, dagiti nagbali nga bunga. Kasla awang pulos, tinaragrig, kinasaya nga busa. Nga nagdatakal manong naming. Kadidrogyan dat tag-harvest manong naming, bagong manen, tiyo man nagbunang ka dagiti, mabalinan nga, burasin nga mangga, mature din. Nangibati kami ti para kada kami manong. Mo, dagloom dang ko na sa amida nga anik ikan na tikarburo ko nanda. Po, nakasamsamit nga nakaimimas. Amok ton pa minsan, sweetheart. Anak, maminsan nga mom. Saan ko nga papakyaw? Ano nga ron? Paluumek. Sa ako i-dispose. Kasano na sa mong i-dispose ka na laing? Kahit mapalungsutan ka, haan mo ta? Nangin-ngina ka nagdakil tuman ti kwartata. Kahit ni, naplanon ti balay ta. Organ dun to next week. Ito yung plano laingin, sweetheart, nakapimpintasan. Sa iti mismo pa nga sa kaanan ti turod. Nagmayat to kabuyain, nagiti waing, nagiti piskarya at fish farm mo. Nagpitas to kabuyain, nagiti mangga. Wow! Dito tirapap ko.
Na ito'y, kitsakat kinaduwak nga nagarapa. Sikat nagbaling inspirasyon ko tapno matong pala ito garapa. Agyaman Tommy, siyak turumbeng agdiaman kin ka. Tapay, saan ka nga nakisina? Inlaban mo't panagayat mo kanya. Tamo nung nagsinat ako may day, kay kait ko pwede tibatay. Awan direksak ko na mapukaw ka. Kasano pa'y matungpal na kitara paap kung awan ka. Ita, natungpalen, o matungtungpalen. Anong name? Nabayag sa magaya mga sangko na tawagan ni Papa. Nagabuti busy kami. Tinawagak ni Papa, manong name, agri-ring, di kahit nasa wandi na pa sinuktan ti SIM card na. Tineksak. Pa, sorry ha, tanabayag nga jak timawag, jak nabayag nga jak nag-text. Busy kang ngamin ngagpadpana ti asawa. Amuyo pa, nakabimbintas dito fish farm, kada. Amuyo lang ako makabagbakasyon kay lakumantoy. Amo ka magustuhan nyo. Awan lahat at text back naman. Tinawagak manong name ni Manang Delia. Oh, nabayag man nga saan kayo dimawag. Kung nakala na umakan. Manang, kumusta ni Papa? Di Papa, gadya ta. Stricto ta. Nabayagan nga saan ka mga pansad ya balay. Kahit no may da dito balay. Nalamis pa nagisasarita kagkuan. Tapay man. Sa iparit pa yun ni Dan. Nagsasarita kami kini Papa. Tapay. Biyangon kami na eh. Isa pagkapapaan mi. Kini Dan. Kini Dan. Gapot na kinang biyangon ti Papa. Isa kitin ti mga isuro. Iti arrange kan nga ramiden mi kadagiti anak mi. Iko nakakit sa bali, hindi sa balita. Panito nakidin kita anak ko nga gagam gadget. Kas ko may cellphone? Uwan. Isa ba? Kunakan ko na. Hanggang umumay to yun. Kunak mo. Datan tumalat. Aramid yung at tilada matitilaw yun. Kunak mo kang nanti amin. About kwarta. Kunak na din. Sayang ka no. Timegat-gatang ka na gadget. Hanggang no nga importante ka di big. Tsaka mo. Dilawan ng dilangak. Happy tilangak. Ganun siyempre no. Dak dito balaga. Nakashortak. Kahit na ka nakabistidak pala. Akin ba? Nagayan. Hamata na. Kinapud no na. Nabayag mo tang sinupiat ko isuna. Nagan-anong sakla idi. Katsika din ko, kumusta ka? Nagayad pala pa nagbadong, amuan. Siyak mati mo nang simupiat kahit namisika. Intortuloy ko na. Tag-short matin. Kaya nagbado tigay nangat-ngatong tumeng ko. Sa mesak, pantalunak met. Kasta. So nga, piyangot na dyan alakay. Ano nga ro din? Dajay, hamat ang mamamay, makagura na. Ako matay. Makagura, di makagura. At naman pagpatinggan ti amin nga, di ba? Unang yung ama tayo tulak tayo suna. Ama latang nga mawagan na. Kasi ka, adad ko magat nga di mo kaya suna, kagura mi suna. Ngabuti kasi naramid na. Imagine, kasar mo, hanggang matandar. Di na pa sungbatan ti tawag mo. Hanap ay text bakan ti text mo. Sa anak latang sumarting manang. Tawagak latay suna. Bahala ka. Sige karatan kita dobrak. Sige manang. Aging ka manunay nga mismo nga ni Papa titimawag ka niya. Papa? Sige ka din, Papa mo, nausad lang ti cellphone mo. Siya ka dito, anak. Papa, kung natutupay kami nga siga. Kumusta ka? Gusto pa.
Aw, penak mo. Andaan. Iso nga kumat kang runan nga ibagag kang ka, nalipatak man in text. Talong nga bulan pa. Ket ne, malmalpas man tin di balay mi. Balayo. Wan pa, hanggang nga dagos nga nagbalay, kaputa, amoy man ten, ato pala, naskin nga si kasun mi, intun ka nung umalpas. Siguro, next week, harig na malmalpas, ba't ka din tanakalalis to. Nalalaing di inala ni Tom nga, nagtrabaho. Ala, mabaling nga mamon ti o kompletong address. Tabi pa. Umay kami kini mamang mo. Agpaiso? Imay da agpaiso manun na iminira na kaldawan ti house blessing. Sinabat mi ida manun na ti terminal ti bus. Nakakutsay kami. Pa! Ito'y! Ay, nang buludan jukod sa iyo. Ano nga nang buludan? Ko kami na ito eh. Umay ka yan. Oh, papa. Oh, anak. Abay, makalwa kayo. Agyaman nagtasan, nagkapulos kang ginura. Itilikodan di kas dyan naramid ko. Pa, diyan ka mabaling ang gurain. Gapunta na kayo, tamak. Gimnimanang mo. Dinakon kayat. Isuntin ang laksid kanyak. Biang utak ka no. Moment kami, papa, no, dadag ito banag nga saan yung abiyangan, ano yung bibiyangan na yun? Mga kumakas dyan, tinaramid na. Yung black nut pa yan. Hanya? Yung black na kayo? Huwag? Kasta ka di mama? Alalakit, hintay ka ro din na. Ay, harakubak mamada tumanugang ko. Kalpas ang harakuk kang anak. No kasanog kinagawa po natin, nagwapo po rin. Engineer iso na mama. Kano makadanon ta ko man sa lugar mi. Kasta o niti panang daydayo manon ni papa kanig iti malabsan mi. Nang Ronald eraw din di makadanon kami manong. Dito ti balay mi pa. Datay turo rahinda. Ano po yung ato tao? House blessing. Pintas. At iti sa kanan ti turod. Kasi ano ti kijay? Dadamit iti pamataudan ti kwartami. Papa, kinuna ni Tommy. Fish farm. Iti man ti kamanggaan. Mango farm. Oh, hasyendero ka? Hamad na kasta pa hamad nga nalawa. Nakapintas. Ang turpo sa kiti agricultural engineering, nadamala trabaho sa munisipyo, umunong munisipyo, di provincial capital, adak engineering office. Inarap-rapin ko na gito eh. Pastek na iti fish farm, pinapintas ko, pinaadok ti mangga, kanda dumapahi nga, isa na ito'y balay. Oh, I'm sorry, Toby anak. Nakabababay dito pa nakikitakin ka. Nasay-saya, nagahim tibiyagin ka sa sadyo. Ganda, Delia. Mata pa pa? Yung para kanyak, nasay-saya at tibiyag mo anak. Kinasay-sayat ka nga anak. Ngam ni manang mo. Naita ka man yun, honey. Nasiyat isuda nga doha. Ay, kahit kung retiro ti trabaho. Tapi pa, kahit kung tagindag dito eh. Mabalin? Nga dito'y kaming agnaed ka ni mamangyo. Mabalin na papa, siya kung timang iba nga mabalin. Kaya agubra aklain yan dito fish farm. Kaya agubra ako nita kamanggaan. Di mo kaya tani nga dito'y tan. Manawan tan sa syudad. Kahit kung tagnaed dito'y. Iti sidong tinauding anak ta. Alakit nisot ko naman eh. Kahit dito ita nga nagnayan. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Nagbalin ng empleyado, dapapakan ni mama iti farm.
farmi manong nemi. Ken iti mismo nga balay manong nemi ti pag naidanda tanalawa man. Kirisudan manong nemi ti maysa kang runan mga ayuwan ken makiayam kadagiti duwa nga pukuda kada kami iti asawa. Nadaman da gondawa nga tumawa kida Mang Delia manong nemi kumusta kida? Agbababae ka numunten ni Mang Dan. Wen manong nemi. Apungat so siguro iti kado nga kwartang igkaman nagbisyo maten. Kadagiti kano anak na manong nemi natangken kano ti ulo da. Awang kano daydayaw da ken ni Ate Delia. Idinto diri anak mi manong nemi. Nakasaysayat da kada kami. Nang runa no nilulo da iti kasalsalita da po da lang nga po. Manong nemi nagbalin man idi nga istrikto talaga ni Papa nga sinsaktin mo na nga ng supring kang kuwana. Tekunadan manong nemi na pagpalbaliwan ti amin. Di na kahit talaga idi ni Tommy manong nemi nga asawak gabot ka siya nga hanga naggraduar tataga probinsya laeng kunana. Hindi namat amo nga agbali ti biyag ti maysa nga tao. Nulakid dito talaga nga determinasyon na mangtunoy tarapa. Oen manong nemi dito idang nga nagnaed kadapit nasan ti kasasaad mi pasaremet tawagag latan manang Delia kumusta agan anos ka manang tanakaasawa kat kas kani manong Dan ngunaklat na italik mo kinapo Diyos ti amin tapnog balbali usuna. Irinto ta siya kada kami kani Tommy kadawan dagiti niyaman adadagsa nga problema. Gagangay lang nga saan mi nga pagkinaawaton ni daduma. Ngem saan mi nga pagpatnagin day nga problema. Sulbarin mi nga danos. Neto nga rod manong nemi ti kanakmet imburay nga pagkasalitaak. Kanagyaman aklaunay ti anos mo nga nangibasa. Ket sabi ko matadamat na ibati nga adal. Liliwakin pagsarbingan ti bihag kadaginipadak nga dimngeg ganagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuhoy nga dagyaman nga paghayam mo. LV. Thank you keng LV. Kada kita amin nga nagbuya, nagdengeg. Salamat po kada kayo.